Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Ayan, patuloy pa rin ang paghanap namin. Kasi pupunta kami ng BPI. Hahanapin pa namin yung ayan. Hindi pa kami nakarating. At saka wala pang kasi karatuhan na mahahanap namin yung BPI na yun. Dahil first time pa namin lumabas at hanapin yun. Sabi nila, punta daw kami ng tapat ng Alhana Center sa Satwa at doon matatagpuan ang BPI. Ayan, tuloy pa rin ang biyahe. Dito na kami sa Alhana Center. Dito kami sa loob magpapahin. Palamig pa lang. Tambay-tambay kahit sa ang ganda pala dito. Ganda pala dito sa Alhana Center. Ayan. May mga rose sila oh. Ayan. Ang ganda. Mag-i-stay muna kami dito at magpapahinga sa loob ng Alhana Center. Ayan. Mamaya kami nilalabas pag hanapin namin yung BPI. Ang ganda rin dito oh. Dati may isda yan yata oh. Kaya lang walang mga tao. Parang kami lang yung tao dito. Yata ni Manila. Ayan, may isa doon oh. Baka yung may-ari. Alhana Center. Ayan. Halika Malin, punta tayo dyan. Wala kaming picture dito. Hindi, ito, ganito lang. Ayan. Pasyal-pasyal yung dalawang probinsyana. Ang dalawang probinsyana. Pasyal-pasyal. Dito muna kami saglit sa loob. Nag-video kami ng konti. Pahinga. Mamaya hanapin namin yung BPI dyan sa labas daw. Hindi pa namin nakikita yung ayan, dito muna tayo sa kabilang view. Ayan, may dalawang tao na nakita namin. Walang katao-tao. O, diba? O kami lang yata ang maagang nagpunta. Pasyal-pasyal kunwari. Ayan. Ang tingin-tingin ng mga laman ng Alhana Center. Ang gaganda kaya oh. Ayan.
tinitignan ko yung mga halaman. Papalimot yung gardian. Uy, na dito. Hindi namin yan sisirain, uy. Dito tayo sa aquarium. Ayan. Ganito ang gusto ko na bilhin para sa bahay sa Pilipinas. Mag-alaga ko ng isda. O, diba? Tapos kinalalagyan ko ng karpa. Alam niyo lang, kaya gurami. Ayan. Dito tayo ulit. Ito ang laman ng malaki na simple. Maganda siya sa loob. Malamig. Ayan. Pang-display lang yata ito. Nakikita namin dito. Maganda. May rose na tanim sila dito. Buhay na buhay. Oh. Nalagaan nila. Ayan, dito na naman kami sa kabila. Lalabas na kami, punta kami ng punta kami sa labas para hanapin na yung BPI. Saan bang daan, Malin? Ayan, lalabas na kami para hanapin yung BPI. Kailangan ko kasing labas ng BPI account kasi yan ang isang hahanapin ni YouTube para doon ilalagay yung sahod natin sa YouTube. O, diba? Yan ang purpose ko kaya nagtsatsaga kong hanapin yung BPI para mag-open ng account. Ayan. Insyal na makapagsahod ako para may bigay sa mga nangangailangan. Ganun lang naman ang purpose ko. Marami na akong natutulungan. Hindi pa ako vlogger. Marami na akong natutulungan. Hindi sa pagmamayabang. Mga more than 200 na ang naibibigay ko. Mula nung pandemic, bagyo, yung COVID, saka yung mga nasalanta sa mga iba't ibang lugar. Ayan. Pagan sa pakiramdam, di ba? Pag tumulong ka sa iyong kapwa. Pero may mga naman, may mga scammer na ayan, mag-ingat sa scammer. Basta mag-ingat sa scammer na may pipirahan ka. Ayan. Kaya kung tayo ay ginawa ng masamang ganun, ay naku, bababawi rin natin yan. Hayaan nyo sila. Ayan. Ayan na yung BPI. Yehe. Ayan na. O, diba? Mag-o-open ako dito kasi hinahanap ng kailangan doon sa YouTube. Kailangan anong ibig kong sabihin. Alam nyo na yan siguro. Kailangan kong kasi hinahanap yung para lagay doon kung saan niya ihuhulog yung pera na sahod natin sa YouTube. O, diba? Ayan. Antayin namin yung dalawang matapos.
At kami na rin ang susunod. Ayan. Mag-antay kami saglit. Ayan. Ayan. Matatapos na sila. Kami na ang susunod. Madali lang pala. Ayan, nagsasign na sila. Ganon din kami, magsasign din. Ayan. Bye-bye muna. Thank you for watching mga guys.